Sa mga naghahanap ng automatic transmission parts ng mga sasakyan, maaari nyo po akong kontakin sa ibibigay kong email address, messenger, o makausap ako ng personal para hindi kayo mag-alangan. Ibibigay ko rin ang full address sa Maynila at phone number ko dito at contact person sa Maynila. Kung may katanungan sa shipping, include na ang bayad sa automatic transmission overhauling kit. At para malaman ang halaga ay makipag-unayan lamang po sa akin. Lahat yan po ay ipapaliwanag ko sa inyo. Ang importanteng kailangan ko po ay ang VIN number na 17 digits na sasakyan, transmission number, hindi po serial number. Makipag-ugnayan lamang po sa akin at malaman muna ang halaga ng automatic transmission overhauling kit. Nabalitaan ko po dyan sa atin bakit itemize ang bentahan ng automatic transmission parts. Samantala, kasama sa overhauling kit, hinihiwalay sa overhauling kit parts. Kaya nagmamahal lalo kapag itemize. Sa bayad naman po, papaliwanag ko na lang po sa messenger o sa Zoom. Hindi na mag-abutin ng ilang araw, matagal na ang 15 working days. At sa inyo na kaagad ang parts. Kompletong detalye lang ang kailangan ko at transmission number o send ang transmission number na ang larawan para klaro. Kung mayroon po kayong Zoom, mas mainam po ang usapan. Kung wala naman kayong Zoom, ay mag-download lang po ng Zoom apps. Kung meron naman kayong WhatsApp, lahat ng impormasyon ay ibibigay ko sa inyo at palaging updated ang mapapag-usapan natin regarding sa automatic transmission overhauling kit. Ulitin ko po, ibigay nyo lang ang buong detalye ng sasakyan, transmission, number ng transmission, vehicle identification number, 17 digits po lahat yun. Makikita ang 17 digits na BIN sa harapan ng windshield sa kaliwa o kaya sa may pintuan ng driver side nasa gilid ng poste ng sasakyan. Okay guys, musta kayo dyan? Itong video kong ito regarding sa mga may problema sa automatic overhauling parts. Ngayon, para maka-order kayo ng automatic overhauling kit, ibibigay ko sa inyo ang buong detalye para makontak nyo ako. Ibigay nyo lamang ang complete BIN, Ulihan to. Vehicle Identification Number, Oo, dito ka muna. at ang transmission number. Yun ang pinaka-importante. Kung alanganin kayo, picturean nyo para malaman ko yung transmission number. Okay? Kasi dyan sa atin, nabalitaan ko na ang mga auto supply nagbebenta ng transmission parts ng automatic at itemized pa. Akalain nyo yan. Kasama yan lang sa overhauling kit. Bakit nila ina-itemize? Talagang sobra na naman ang tinutubo nila dyan.
nabalitaan ko ang automatic transmission nagkakalaga ng 25,000, 30,000, 35,000, 40,000. Ganun po ba? Kung makikipag-coordinate kayo sa akin at magkaroon kayo ng idea regarding dito sa automatic transmission parts, wag po kayo mag-alilangan na kontakin ako. Ngayon, ibigay nyo ang buong detalye at ititingin ko rito para ako'y makabili at maipadala sa inyo. So bago ko ipadala yan, paalam ko sa inyo kung magkano yung dapat na bayaran. At meron tayong contact person sa Maynila, mismo sa Maynila. Kahit tawagan nyo pa siya, magsalita ka, araw-araw, makipag-update kayo. At ako'y ma-update nyo araw-araw dahil online naman ko. Online ako araw-araw. So, huwag kayo mag-alinlangan. At hindi naman ito maliit na bagay lang to. At meron din naman akong Facebook account. At sa aking Facebook page, makipag-ugnayan lang kayo sa akin. Yun lang ang overhauling kit. Ngayon, kung may idadagdag pa kayong pyesa hanggat maaga, isasabay ko, pero ibigay nyo ang part number. Ang part number ng, halimbawa, yung solenoid. Nandun na yun, nakaano na sa solenoid mismo, yung part number. I-picturean nyo, pakita nyo sa akin, at ipapadala ko kasabay ng overhauling kit kung sakaling mag-order kayo sa akin. Okay po. I-message nyo ko sa Messenger o kaya kung gusto nyo akong makausap sa Zoom, mag-download lang po kayo ng Zoom para makausap nyo ako. Para masabi nyo na hindi naman ito lokohan. Kung may ipabibili kayo, isesend nyo lang yung pera sa bangko ko para maibili ko na kaagad dito at maipadala sa inyo. Araw-araw kayo makipag-update sa akin, walang problema. Kapag nakuha ko na yung presyo ng spare parts, ipapaalam ko na kaagad sa inyo. Saglit lang yun, papadala ko na kaagad yun. Hindi ko na patatagalin. Dahil alam ko, kailangan nyo yun at magamit nyo naman yung sasakyan sa maayos na supply na spare parts sa inyo. Buo yun. Overhauling kit. Kanina po nasabi ko automatic transmission. Hindi po automatic transmission overhauling kit ang sinasabi kong halaga. Yung halimbawa, 25,000, 30,000 o 40,000. Maraming salamat po. God bless. Pwede nyo rin ipadala sa Western Union. Ibibigay ko yung complete name ko. O kaya yung account number ko para maipadala yung pambili ng pyesa. Huwag po kayo mag-alilangan. Hindi po tayo naglolokohan dito. Pwede nyo ako i-update araw-araw sa Facebook, sa Messenger. Kung may WhatsApp kayo, pwede rin po sa WhatsApp.